Ano man ingon nga di ka Holmes? Asa ka ng balay na agaw ni Bruce Willis, no? Nakautang sa sports car sa ako ang kumpanya nga gitrabahoan. Ano paningil man? Di palakaw pa ko sa akong manager ni di ka Holmes, pati pa kainita. Ingon niya, di ko na madatahan ang 5 ka buwan nga bitay. Ipa-embargo niya nako ang sports car. Kini si Buyak Spinya ko ang pangalan ko no sa nangutang og sports car. Papaningil niya nako, kung di ko mudata siya sa iyang bitay nga 5 ka buwan, ipa-embargo ang sports car. Ito ba? Di ako maglakaw yung uli ani. Basta di mudata, imbargohon gina ko ang sports car nga giutang ni Buyak Spinya. Kung tanap sa bagay kasunod. Ini sinaha ko katulog ba? Sa duha tulo. Hindi silang balaya. Tadi tepuy pait way asawa, way uyab umutso kuya ini pa kayo may problema na ko karon ba sitwasyon na ako'y dagang utang kanina ang ingil ko ay stupid kurente bisit. Ayo. Ayo. May tao sa kanila. Animal, maningil sa kistina. Ayo. Bye. Ay! Ayo. Ay! Ay, sir. Ay. Mayong ako niya, sir. Oh, lima. Ika-agaw ni Bruce Willis, sir. Oh, ano? Saan lima? Ni ako, sir, kanaan. Pwede ko makadayon, sir. Stop. Salamat, sir. So may problema na to. Ika-agaw. Sorry, likod. Salamat, sir. Ika-agaw ni Bruce Willis, sir. Igagawin tagura na to. Ay, salamat. Bilhan dyan nga. Tisulan. Sa kuko. Parang kasi may problema na yung mga ganda-ganda. Ano yung kuko, sir? Ako may gitugon sa manager sa kanaang sports car nga imuhang giutang. Sa itong buwa? Oo, ito buwa. Dugay naman gusto. Dugay na gani nga. Bino, sir, sa 5 ka buwan ni mo nga bitay, nga wala mo mabayre, ako mo i-blame sa manager nga anong makuno ka na ko panila. Ako kailangan na good deal. Ang ato mangkulmo, kanain yung management ha. Ikaw kabayad. Mao gani, sir. Ako andam kung musabot ana sir, mabitaw nga. Gika gyud sa opisina gani hagan lakaw kong repadong. Kay kung di ko makabayad karon sa imong amuruso nga 5 ka buwan, ako magguho ng imong sports car nga gi utang. Ako igo na ko ng 2 months trabaho, sir. Di mo sabay ka ng tunay na kumikira na ba eh? Yeah. Na siya. Sila si Tugsong, si Tulits. Oo, si Tatay Pisot. Oh, sila na kumikira ko. Sabi, buha dito ka na sports car. Kasi bahala ni mo. Nakaroon ko ba yung 5 kabuan? Kung sa kalisod na to, sila paningla dito. Ano kumikir? Ganun ako man. Bungod sa ugok. Anong sila may ako paninglo? Ngay kami nang utang itaon ang nabay. Susunod na yung taon. Bungod sa ugok yung taon. Manay nakapait ba? Sabtasan mi. Ang nagkumikira na, sila si Tulits o si Tutong. Si Tutong ay nanay nagang kwarta dito. Yung taon. Wala pa kinita. Kataw si Tutong Tugsok. Abi naman kung sa, utang lagi yung taon to na ko sa nila sa Spartan. Wala gani kabayad niya. Sino paningilong na to? Bungod sa ito ba ako na yung magkamay na niya eh. Siyempre, ikaw gibay, ikaw di na ni mo bayaran mo ang 5 kabuan ni mga maruso sa sports car ngayon mo hang diutang sa mong kumpanya. Magpupos yung kukuha na bay. Kanapin daw maglakaw ko pa uli. Kainit pero. Ita na ba yun? Bito ba eh, sultin mo sino ba yan? Ang sports car ba yan? Tupuha lagi. Ang ingon na ba sa mong manager, pasig kunugwa ka kabayad to kay sige panchik sa nang dito sa Dabatayan. Nga,
pre. Imo na kuno sige sakayan na kamong auto nya okay bayad. May bugog ka na. Lagi bay, sorry na ka bayan. Ano, masulti lang ko si Norba. Natagak because maktan din sa sports car bay. Bungos ako man imo na yung parking dito. Asa na malugay? Tunay lang talaga, tagak manggod ako duha man na. Ay si pinuang bay, kinahanglan na ko yung may embargo bay. Embargo ko na ro asa. Doon ako sports car sa dia. Ako ni uli. Tato na lang, pareha namang design. Oh, basta ginawa kayo madaron mauli yung sa opisina ka namin ako na doon. O sige. Importante nga na ako yung madaron kaya naglakaw ko puti initaan hindi ka homes. Eh, mo Wala lagi. sige ka magtawag din sa opisina kung sa mga resikito sa mga giutang nito. Sige bay, para di ta maglalis. Ako lang kay uli. Ang sakyanan. Eh, wasong kinanglan na. Para di ka magka-problema, ha? Yung siguro, ako nang dawatong niya importante nga ako masakyan pa uli dito para mapakita na ko nga nagtuman ko sa trabaho sa manager. Nandagi tayo sa skulis karte na agi ko auto ni Guli. Ang kapuhan auto. Mo sige ba, gwapo bukit ng polo ngayon. Sige mag-auto pa uli. Tara bay. Ganun lang una bayo. Ay, ako na uli bay. Ina lang nga, wala ko yung utang bayan. Ako na uli sa kinan bay. Kaya wala kinanglan na. Ano sa ako? Kaniliyay! Oo ka na. Sports car na siya. Masama pagsakay na kuha ni Pauli. Ako na, kusang na nito. Ano niya po na ito? Eh, kaya na niya.